na yung ating binabad na chicken kagabi at binaranate natin siya na matik sarap, linamas ang mabuti at hinayaan natin siya ng overnight. So ngayon, lagyan natin siya ng asin. Yan. So mga 1 teaspoon na asin lang para hindi naman masyadong umalat. Pag samasamahin natin ito, ito yung ating half cup na all-purpose flour. Ito yung half cup ng cornstarch. Ito naman yung half cup ng ating cassava flour. Then, i-mix lang natin siyang mabuti bago siya lagyan ng itlog. So, i-mix natin siya. Siguraduhin lang na malinis ang ating mga kamay para sigurado na malasa ang ating kakainin pagkain. So, ayan o, nakita niyo coated na siya, di ba mga kayami? So, once na coated na siya, para mas lalong dumikit yung ating ginawang butter, lagyan natin siya ng itlog. Gagawing butter. Lagyan natin siya ng itlog. Okay? So, isang itlog ba? Kasya dito? Pwede na, no? So, ito na yung itlog. Ayan. So, napakalaki ng itlog. Mayroon pa palang natira, sayang to. Okay, so lamasin lang natin yung itlog na yan. Hayaan natin siya na dumikit. So alam nyo mga kayami, yung ating mantika kasalukuyan ng pinaiinit. So pwede na siyang iprito mamaya lang. So late na hayaan lang natin siya na lamasin natin mabuti, ma-coat siya lahat